Hello guys, welcome back to my channel. Please like my Facebook page and subscribe here, Meiji Cooks. Today, we're gonna cook Ginisang Baguio Beans. Pero parang more of giniling siya na may Baguio Beans. So, tara, let's go! Ingredients: 1/4 kilo giniling, 15 to 20 pieces Baguio beans, isang sibuyas, salt, pepper, Knorr pork cubes, and 2 to 3 pieces of kamatis. Siguraduhin mainit bago lagyan ng mantika. Lagyan ng 1 tablespoon of mantika. Iprito ang giniling na baboy hanggang ito ay lumambot. Lagyan ng asin at kutsaritang paminta. Hanguin na at isatasa. At pagkatapos, mag-init ng mantika. Igisayin ng sibuyas. At gisayin na din ng kamatis. Takpan ito hanggat sa lumambot ang kamatis. Pagkatapos, ihalong muli ang giniling. At siguraduhin lang haluing mabuti. At lagyan ng half a cup of water. Hayaan itong kumulo sa mahinang apoy hanggat sa tuluyang maluto ang baboy. Ilagay na din ang Knorr pork cubes habang pinapakuluan. Mga 5 to 10 minutes. Pag lumambot na ang baboy, ihalo na ang Baguio beans at lutuin nito ng mga 30 to 90 seconds. Hayaan mo na siyang maluto, takpan muli at hintayin. Siguraduhin mahina lamang ang apoy. Ayan na, tapos na ang ating ginisang Baguio beans. Serve! Thanks for watching!